sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sinasabi po na aklat ng Pilipos, Kabanata 4, Talatay 4, mga galak kayong lagi sa Panginoon, muli kong sasabihin, mga galak kayo, mga minamahal. Amen? Mga galak po tayo, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lalong-lalo na mga minamahal, malapit na po ang pagdating, ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya sinasabi po, kailangan tayo mga galak, mga minamahal, sapagkat malapit na po ang pagkatubos sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya sinasabi po ng Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung iyong namamalas na nalalapit na ang araw. Mas lalo po tayong magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, amen? Na huwag po nating pababayaan yung ating pong pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, mga minamahal, kundi tayo po'y mga aralan, mga minamahal, patuloy na maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sapagkat mga minamahal, hallelujah, kailangan tayo laging handa, mga minamahal, sapagkat hindi natin alam kung anong oras, kung anong araw, kung anong panahon darating ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sinasabi po mga minamahal ng aklat ng awit, mga minamahal, 7:12 hanggang 13, ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin. Amen? Ano ang ating ibabayad sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, lahat ng ating mga problema, nilutas ng ating dakilang Diyos, binigyan tayo ng kapayapaan, ng kagalakan sa ating puso at isipan, sa ating pong mga mahal sa buhay, yung ating wasak na tahanan, muling binuo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sabi po, ano ang ating ibabayad sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus? Nais nating ating dakilang Diyos na tayo po ay laging magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aklat ng awit 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, sapagkat wala po tayong maibabayad. Amen? Hallelujah. Sa mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong mundo, hindi pa rin sapat, mga minamahal, upang ating pong bayaran ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat, hallelujah, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, lalong-lalo na ang buhay na walang hanggan, ay walang sapat na halaga, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi po, isang mabuting bagay ang magpapasalamat. Ito ang nais ng ating dakilang Diyos. Ang patuloy po tayong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na hindi natin kalilimutan, mga minamahal, ang kanyang mga utos. Amen? At lagi po tayong magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung ating pong unang gagawin, ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, na ating pong gagamitin lahat ng mga sangkap na ibinigay ng ating dakilang Diyos, mga bibig, kamay, ang katawan, ang ating mga paa, ipadyak, mga minamahal, ipalakpak ang mga kamay, umawit ang mapapuring awitin. Ito ang nais ng ating dakilang Diyos. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, dito po nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung meron tayong mga problema, suliran sa buhay, mga minamahal, yan po ay aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sa pagpupuri ay may kapangyarihan. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ang lahat ay inihiling na tumayo, ating itaas dalawang kamay, hallelujah, at sa aming mga beloved viewers, hallelujah, sabayan niyo po kami sa pananalangin. Tayo po'y sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin ang patnubay paggabay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin, at kami nakarating sa dakong ito ng maluwalhati. Hallelujah. Maraming salamat po muli sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami po ay buong puso nagpapakumbaba, dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, humihingi ng kahabagan, umalapeng Jesus, hallelujah, ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban na hindi kalugod-lugod sa iyong harapan. Umalapeng Jesus, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palsugin, pabayin pa po ang kanilang buhay,
Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan o malapayang Diyos. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito mula sa mapapuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak sa mapapuring awitin, alis sa iyo ng mga pinagpalang mga awit o malapayang Diyos sa pagbibigay namin kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, hallelujah. Higit sa lahat sa iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at kumilos ka po umalapay Jesus sa aming kalagitnaan. Iyo pong ibuhos ang iyong matabis at banal na presensya. Pagpalain mo po kami lahat, mahal na Panginoong Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasuway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, at tayo po mga minamahal ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po ay pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna, sa ating MC at bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay at aking ding pinapabot ng aking doming paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutan turo at mga aral na iniwan ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lynn Almeida, ating beloved Mama Dear, sa kanilang beloved children, grandchildren, sa buong Almeida family, sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vine, sa inyong mga minamahal na kapatiran sa mga datihan, mga baguhan, maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers, ako'y nagpapabot, bumabati na mga palang hapon sa ating lahat. At sa mga ito, mga minamahal, tayo magpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon sa pag-awitan natin ng joyful songs. Umawit muna tayo ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, o Diyos, para sa'yo, upang may
sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Malayo pa sa'yo, di alam isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak nilalakad. Hirap at lungkot ay laging isa. Tila ba wala ng katapusan ang rugo nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang, buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa'yo pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya talo sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamasubo. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat na hirap ay naparang, buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa'yo pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y talo sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamasubo.
Lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kaabang. O Jesus, dalangin ko sa iyong lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang madilag. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ko ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus.
much there is Jesus. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Praise the Lord, hallelujah. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. I'll just keep trusting my Lord. I'll say walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. The storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa buong panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya,
kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Give earth to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Praise the Lord. But there is a Lord in the morning. Will I direct my prayer to thee and will look up. Give earth to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. But there is a Lord in the morning. Will I direct my prayer unto thee and will look up. The promised glory, ever living story. Praise the Lord. My God and Savior came, and there is Jesus is his name. Born in a manger, to his son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only hope. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. The promised glory, ever living story. My God and Savior came, and there's Jesus is his name. Born in a manger, though his son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only hope. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my only hope. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus
Jesus' love has made change in me. It's been a great change. Glory, hallelujah. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. Great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. Great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Create in me a clean heart, oh Lord, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh Lord, and renew a right spirit within me, Lord. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritu Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong paliligtas. Ibalik at ako'y gawin mo tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal paghariin.
kahirap, sa tingin mo kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobra pagpapalay, tanggapin na. Oh, walang imposible sa ating Diyos. Kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahit hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobra pagpapalay, tanggap mo na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, maroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, maroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Purihin si Jesus sa banal na templo, hindi sa iwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglan. Purihin sa tulog ng gitara, awitan sa saliw ng mga patlira, sa pagtunog ng tambor.
tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglan. Purihin sa tunog ng trompeta. Awitin sa salinang at lira. Sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit sa lakas ng taglan. Purihin sa tubog ng awit na susilo ng alpatlira. Sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. For the Lord is my tower, and He gives me a power. On the words of the enemy, in a difficult hour, glory, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. You more than shouting. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaimed the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with Him. I mean to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them.
And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, to be the same from the day of Pentecost, it's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing again. Glory, hallelujah. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I will give you glory. I will give you praises. I will shine the light deep into the night. I will give you glory. I will give you glory. I will give you praises. Every song I sing, I just want to bring glory to my King. I will give you glory. I will give you praises. I will shine the light deep into the night. I will give you glory. I will give you glory. I will give you praises. Every song I sing, I just want to bring glory to my King. Oh, si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. When the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus,
Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Victory, yes, victory. Hallelujah, you're free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and up for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, you're free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and up for me. Victory, yes, victory. Hallelujah, you're free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all up for me. There is power, wonder working power in the land. The land, there is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power, the precious blood of the Lamb. God's not dead, He's alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over. Oh no, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Darama ko sa kamay, darama ko sa isip, darama ko sa puso, darama ko sa buong katawan. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin Siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin Siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin Siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin Siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin Siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya,
nagsaya, purihin siya, may kasiyahan. Maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaang walang hanggan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan, mga luha ay papahirap, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan, mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaang walang hanggan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan, mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalagan. What a mighty God we serve, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve. Let us sing and praise the Lord, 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 let us clap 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 and praise the Lord, let us dance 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 and praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah.
side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at dito nagtatapos sa ating pagawit ng sa joyful songs para lamang sa ating pinagkamamahal na Panginoon. Tayo naman ay darako sa ating kasunod pagpupuri, sa ating pagawit na naman ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin at habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes ay muli tayo manalangin upang tayo muling samahan at gabayan ang ating pinagkamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sila sa pangalan mo, may pinakamamahal na Jesus, sundalan ng beloved Pastor Valdez Almeida. Maraming salamat sa pagpalang pinagkalam sa amin. Sa hapong ito, sama-sama ka namin mapapurihan, malulahati, masamba, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat, ay nagpapakumbabala-balap sa iyong paanan, nagsasama mo saan kami nasupungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulong, ito may sa isip, salita, sa gawa. Patawarin mo kami, ugasan kami ng iyong banal na dugo siya magsukrus ng Kalbaryo at idinadalangin sa aming pagawit sa mga solemn songs. Kabagan mo kami, malapis muli mo kami samahan. Hallelujah lang isan. Ang mapapuring awitin namin ialis sa iyo, gamitin mo kusang kapanin, magsilbing dala espiritual na pagkapala, aming kamapalugdan, tagapin mo ang mga awitin ialis sa iyo, ibuhos mo sa aming kalagitnaan na pagpupuri, ang iyong napagkatamis, at banal na prosesyo siya aming kailangan, at ganun din aming idinadalangin na pinakamamapang sus. Hallelujah. Sa aming mga kapatiran, nagdadapal sa oras ito, kung magprovesa ka lang gagamit mo masay sa kiningatan mga anak, para tayong simbay samahan ng maluwalhating samahan mo kami sa pagpupuri. Sa aming ito, pagpalay mo kami, sundalan, Brother Pastor, will destroy the man, amin ang nakin, nakatugunan ng aming madalangin, habang sama-sama na pinapalayas, tinatalan sila sa lahat, madimonyo ko ng kaway malang, balay sa pagpupuri, lumayas sige sa pangas kasound, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magkapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpos sa pagawitan natin ng mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At patuloy po tayo magpuri mga minamahal sa ating po pinakamamalapang sa pamagitan po ng mga solemn songs. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you.
ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas, magpakailanman iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan pa man. Wala nang karamdaman o kapighatian, ang kagalakan at kapayapaan ay makakamtan. Langit na tahanan ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan, mga luham at kanyang papahiran kahit sino ka man. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira,
mansyon ang tahanan na punong bigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran, sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka man. Di ko kaya bilangin, bituin nagniningning. Dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad? At saan nagmumula ang hanging habagat? Ang pigilin ang umaga'y di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, ay di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umaga'y bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon, kung paano
nagniningning, dagat ay di ko masukat, di sakop na paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ang umaga'y di ko magawa. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ang lahat. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba.
Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay, ikaw ang Diyos na aming gabay. Nanalangin ang awitin, kadakilaan
pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Dakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Dadalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay. Sa landas na aming tinatahak, sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Inugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha na amin, O Diyos, na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos, na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay. Sa landas na aming tinatahak, sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat
ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpagkailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpagkailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Panalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo
Jesus. Huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat igagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais ko'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat igagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo.
Dumating man ang tiling, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang tilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong
kayamanan. Sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. Hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig kay Jesus, umibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran. Upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig kay Jesus, umiibig. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayan. Hallelujah! Purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa, amen. Sa pagtuturo hindi kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa, sa pagtuturo hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Kaya purihin ka, hallelujah, purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa, sa pagtuturo hindi kami magpapagod. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awitin makalangit, purihin
natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Lord. Glad to be in the service, glad to be in the service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will cast the devourer, and with the power to cast it underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord, Jesus is the name of the Lord, Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord, Jesus is the name of the Lord, Jesus is the name of the Lord, the Most High. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to water and I be baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my dirty now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my dirty now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. May baya ko sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay iwitan, purihin sa langit ang lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa talugang at atila, sa patuloy ng tambor. Hallelujah! Tayo magsaya, hallelujah! Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay iwitan, purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa talugang at atila, sa pagtulog ng tambor.
tayo magsaya. Hallelujah! Ang Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad He is. Hallelujah! For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad He is. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito, amen, ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Hallelujah! Araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay, man? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. So God's not dead, He's alive, God's not dead, He's alive, God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Bibiyag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Bibiyag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Bibiyag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay magsiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at wala sila, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Magpuri kapatid, at si Jesus ay malapit ng maging. Nararamdaman ko ang bawat sandali, si Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak kapatid, at si Jesus ay malapit ng maging. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Look, kapatid, at si Jesus ay malapit ng maging. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire, that is keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me and it's pumping up inside. My Jesus, pumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Popping up inside, all the way. My sister's popping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
praise His holy name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga talagang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos sa kagalakan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And I give double honor and respect to the man of God sa ating minamahal at ginagalang na Ibanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, buong beloved Almeida family, at sa turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na hindi natin makalimutan, at sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Neer, at maging sa kanilang beloved daughter, and of course sa ating mga masugid na mga talagang taga-subaybay sa ating mga live webcast viewers through Facebook, at sa ating mga subscriber at followers sa YouTube. Purihin ang ating dakilang Diyos saan man kayong dako ng ating bansa at maging sa ibayong dagat. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang pagpalang hapon sa bawat isa po sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at welcome po muli sa ating Wednesday midweek worship dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo na po mga minamahal ay dadago po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ang sabi nga po dito mga minamahal, dito po sa aklat ng Psalms chapter 97 verse 12, ang sabi po dito, rejoice in the Lord, ye righteous, and give thanks at the remembrance of His holiness. Mga tuwa kayo sa Panginoon, kayong mga matuwid, at magpasalamat sa Kanyang banal na pangalan. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi na talagang mga tuwa ang bawat isa sa ating mga minamahal, at alam natin ang bawat isa sa atin sa ating patuloy na pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, sa ating patuloy na pagdalo, talagang nariyan na tayo ay talagang matuwid sa paningin ng ating dakilang Diyos, at ang sabi, tayo ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa hapong ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, na sila yung pinagpalang magpapasalamat sa hapong ito mga minamahal. Atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda ang ating beloved brother Alvin Reyes, at sundan po siya ng ating beloved sister Presi Benitez, at ating pinaghahanda ang ating beloved Norman Entrada, at ating pinaghahanda ang ating beloved sister Nancy Bukirin. Amen. Praise the Lord. Purihin
ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at kung andyan po ang ating beloved brother Eddie Cualquera, atin pong silang pinaghahanda kung nariyan po sila. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kung wala po sila, ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuot at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Alvin Reyes at sundan po siya ng ating beloved Sister Tracy Benitez. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamanap na Jesus. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nakuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait at pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Akin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Rada Almeda. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bob Bernier, katuwang po ang ating pong beloved Sister Ate Vincent, maging sa ating pong mga beloved Facebook live streaming viewers, ating pong YouTube channel, viewers, praise the Lord, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ako po muli ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob po sa akin sa araw na ito, na patuloy ko pong mapasalamatan at i-share, ihayag ang mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Kami maluwalhati nakarating sa dakong ito at patuloy na binibigyan ng kalayaan ng ating dakilang Diyos na magpuri at magpasalamat, sumamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At aking pong pinapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung ang buhay ng ibang lingkod noon, mga minamahal, nang hindi pa po naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay punong-puno ng bisyo, pag-inom ng alak, paninigarilyo, paggamit po ng marijuana, at nariyan din po sa mahilig sa mga patay sindi ang ilaw, mga minamahal. Subalit nang ako po, mga minamahal, ay nakakilala, kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Ako po ay binigyan ng pagkakataong maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Akin siyang tinanggap bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng aking buhay. Ako po'y binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Akin Praise din the po Lord. Hallelujah. share, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, na bagamat wala pong yung stable, mga minamahal na trabaho, mga minamahal, talagang medyo pa extra lamang po, mga minamahal, sa pagdi-deliver. Subalit nandyan ang habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, na kami po ay hindi pinababayaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pinoprovide ang aming mga pangangailangan sa araw-araw. Maraming salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At nais ko pong i-share muli ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan ng aming mga karamdaman. Ang iyong banglingkod noon, mga minamahal, nagkaroon ng eksema sa paa, sa hinlalaki, mga minamahal. At talagang kahit na yung i-take ko yung anti-allergy, magpakulo ako ng mga dahon-dahon, mga bayabas, at aking ihugas doon sa aking eksema sa paa, mga minamahal. Subalit, wala pa rin pong kagalingan, mga minamahal. Bagkus, mas lalong lumalala, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ako po ay dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Wednesday service, mga minamahal. Midweek service, mga minamahal.
ng aking pong maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal. Pag uwi ko ng bahay, mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos yung aking eksema sa paa. Sa unang Praise dalangin the Lord. ng Hallelujah. ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamanapang Diyos po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Alvin Reyes sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na talagang kinahabagan po siya ng ating dakilang Diyos na talagang tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at talagang patuloy na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At atin na po tinatawagan ang ating beloved sister Prissy Benitez at sundan po siya ng ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Doblay Praise the Lord. paggalang po sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children at sa ating mga beloved elders, sa mga pastoral workers, at sa inyo pong lahat, ako po'y bumabati ng isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus. Andyan din po na napabilang din po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati po, andyan po na isa pong kapatiran talaga po ang walang sawang magbahagi po ng kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po ito'y aking binabaliwala lamang. Sabalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ginamit niya po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Andyan po na pinatawag po siya ng aking beloved tatay dahil nga po ang aking beloved nanay nanghihina na po at ito'y meron pong diabetes. Hinang-hina na po, labas-pasok po sa ospital hanggang sa ICU. Andyan po na talaga pong kamatayan na po ang hinihintay na aking beloved nanay. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po ang ating beloved kapatid, andyan po na sa paglihans po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, andyan po ang aking beloved nanay na nanghihina at hindi kumakain, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya ako Praise the Lord. at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na araw po ng Miyerkules na kami po'y dumalo dito po sa banal na gawain. Natapos po ang ating gawain at kami po'y nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking beloved nanay na nanghihina, talaga pong pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Andyan po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na last week lang po, andyan po, ako po nagdaos din po ng aking 60th birthday. At andyan po ako nagpupuri, Amen. nagpapasalamat Praise the na talaga pong bagamat ay kami lang po ay nagsalo-salo dahil nga po yung katatrabaho lang po ng aking beloved na anak at hindi pa rin po nagsusweldo, kaya kami lang po ang nagsalo-salo. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan po dati-rati po nung wala pa po ako sa gawaing ito, araw po ng aking karawan, mismo po ng araw ng aking karawan, talaga po ako'y nasa malimit po na ako'y nagkakasakit, nagpapadoktor. Minsan nga po, binabati rin ako ng mga doktor na aking pinagpapacheck-upan. At ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na nung ako po'y nabautismuhan po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking karamdamang asma, tunay nga po, andyan ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Nakamtan ko po ang kumpletong kagalingan ng aking karamdaman at nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po ang aking beloved daughter, dati-rati din po na magmula nung sanggol po siya, 8 months old, talaga pong dinadala ko na po siya sa doktor. Sabi nga daw po nila dahil asthmatic ako, genetic daw po yun at talaga pong makukuha ng aking beloved daughter. Subalit, nang kami po siya rin po aking
pinabautismuhan dito po sa banal, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking beloved daughter, andyan din po, na pinagaling din po sa kanyang karamdamang asma. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ang aking karamdaman na pananakit ng tiyan, na dati-rati din po ako'y matataas na gamot na miligram po ang pinapainom po sa akin ng doktor. Andyan po na talagang hindi po ako nakakatulog, hindi po ako nakakakain, namamayat din po ako. Subalit nang patuloy lang po ako naglingkod dito sa mahal na Panginoong Jesus, andyan po ang aking karamdamang pananakitan ng tiyan. Andyan din po, unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus Amen. sa Praise the Lord. patuloy na Hallelujah. paglilingkod po sa ating banalang gawain ng 3 times a week. Andyan po talagang mahal na Panginoon mahabagin. At sa habag niya po, talaga pong ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. At andyan din po sa mga pagpapala na pinagkakaloob niya sa kalakasan, sa kalusugan na aking buong sambahayan. At andyan po sa, bagamat hindi man po karapdapat, andyan po na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved sister Prissy Benitez na talagang tunay na napagkabuti po ng ating dakilang Diyos at talagang nariyan mga minamahal ang talagang biyaya at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang buhay. Amen. Na talagang ang ating beloved kapatid na talagang pinagdaos niya ang kanyang kaarawan at talagang nariyan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos ay dakila. Amen. Dahil ang sabi po dito sa aklat ng 1 John chapter 5 verse 3, ang sabi po dito, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Amen. So pag sinunod pala natin ang utos ng ating dakilang Diyos na ang sabi hindi ito mabibigat at ito ay talagang ginawa natin, tinupad natin, tayo ay naglingkod sa ating dakilang Diyos. Alam natin na talagang lahat ng ating mga karamdaman, ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung wala po sila, atin po munang binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nancy Bukirin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na ating pakinggan ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord na ang kanilang patotoo. Ito po ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At kung wala po sila, andyan na po sila mga minamahal. Ating pakinggan po ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo. Ang sabi ng ating dakilang Diyos na sila ay talagang nagpapatotoo at nakita nila na totoo ang ating dakilang Diyos na ang sabi nasa kanilang pagpapatotoo na tayo ay magkaroon ng pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ipinapaabot ko po ang dobling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will D. Almeida at hindi rin natin makalimutan ang mga alaala turo ng ating mahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanilang beloved na mga anak, sa mga beloved workers, sa pangunguna po ng ating beloved ordained preacher at sa kanilang beloved na anak, sa mga beloved elders at sa inyong lahat mga minamahal na kapatiran, magandang hapon na po sa ating lahat. Napupuri po ako at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon at
nakilala ko ang kanyang gawain ito dahil dito ko natagpuan ang kapayapaan at katahimikan ng aking puso isipan. Dito ko na kamtan ang kagalingan ng aming karamdaman at dito ko natutunan kung paano pagpalain. Pinasasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil dati-dati po mayroon po kaming karamdaman sa aking mahal na anak na mayroon pong asma na ito po'y paulit-ulit kahit dalhin sa doktor o sa albularyo ay pansamantala lang po ang kagalingan. Ngunit nung nakalala po namin ang gawain ito, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus at sa aming patuloy na pagdalo, yun po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay Hallelujah. may karamdaman na UTI, mahina po ang aking baga, may sinusitis at pagkahilo at ngunit sa aking patuloy na Maghanda po ang ating pagdulo at beloved brother pagsunod sa Mario kalooban ng Fernandez. mahal na Panginoon, yung po ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa mahal na Panginoon na maging sa hanggang ngayon sa tuwing ako po nakakasakit, ang mahal na Panginoon po ang nagpapagaling sa akin, sa aking pagsisisi, pagpupuri, paghingi susumamo sa Kanya, andyan po na pinagpagaling po ang aking karamdaman. Kaya maraming Praise the salamat Lord. sa Hallelujah. mahal na Panginoon na nung itong nakaraan linggo po lang po ay nakaroon po na ako ng sakit na hindi ko maintindihan na andyan po yung mabilis po yung kaba ng aking dibdib na nanghina po ako, nahihilo na ilang araw ko po yung naramdaman. Subalit ang ginawa ko po ay sa mahal ko po na Panginoon ko po ito hiningan ng kagalingan na sabi ko na kayo po ang nakakaalam kung ano po ang sakit ko at sa inyo din po ako hihingi ng kagalingan dahil alam ko na pag kayo kayang-kaya niyo pong pagalingin ang anumang klase ng sakit ng isang tao. Kaya at sa tuwing nananalangin ako umaga at gabi ay aking inililihans po ang aking sakit at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon at yun po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa mga pag-iingat niya sa bawat isa sa amin, maging sa aking mga anak na nasa ibang lugar, sa aking mahal na anak na kahit hindi po siya nakakadalo ay andyan pa rin po yung pananampalataya na sa Diyos na kapag nagkakasakit po siya ay ayaw niya pong uminom ng gamot. Andyan na nananampalataya lang sa Diyos at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na Kanya po siyang pinapagaling. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon na andyan po yung dinidinig niya ang ating panalangin sa kanila. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa ating mga tinatangkilik, sa ating mga pananim dahil itong nakaraan lang po na buwan na sa pag-aani po ay ang aming tanim na palay ay maaga po itong nagbunga at ito po ay nasa gitna kung kaya hindi po ma-harvest agad dahil yung mga nakapaligid sa kanya ay hindi pa po nagbubunga. Kung kaya andyan po na maaring matumba, sa sobrang tuyo ay matumba na ito, makandalaglag na po yung mga butil. Ngunit andyan po lang ang pananalangin ko sa mahal na Panginoon na ito po ay ingatan at bigyan ng matibay na puno upang hindi malaglag ang mga butil at hindi po ito matumba. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na pinag-ingatan po ang aming pari na yan at yung inaasahan ko pa na konti lang po ang makukuha dahil nga ngunit andyan po na dinagdagan po ng mahal na Panginoon. Kaya maraming Amen. salamat na Praise the mahal na Lord. Panginoon ka. Andyan po siya lagi na hindi niya tayo pinababayaan. At pinasasalamatan ko po na sa patuloy na pag-iingat niya sa bawat isa sa amin, sa mga kalutasan ng aming problema na pinagkakaloob niya, sa mga paproprovide niya ng aming pangangailangan araw-araw, at sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na aming nakamtan mula sa Kanya. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Nancy Bugurin na talagang tunay na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating mga beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Willis Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral na ating Assistant Pastor Linus Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, at sa kanila pong beloved brother, at sa ating pong mga beloved pastoral workers, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang hapon po sa ating pong lahat ng mga minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain ang mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ang aking ginagawa sa aking buhay. Mga gaya po pag-inom po ng alag, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Andyan, minamahal, nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo nito, mga minamahal, na tayo po ay natuturuan ng tama sa banal na gawain, mga minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan sa aking buhay, minamahal, nung kami po ay kinahabagan po ng sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, minamahal, na ito po ay kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal, at natapat po mismo dito sa ating banal gawain noong taon na yun, minamahal. Na paghintog ko po dyan sa ating drive po, andyan na yung pong isang lalaki, minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Na yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal, na nabasa po yung ating signboard po dyan sa labas, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na wala Praise pong the Lord. anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa bawat pag-alis po sa ating tahanan, tayo ay pinag-iingatan po na ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyayari. Andyan na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po, minamahal, ay binato po. Subalin ito ay aking nilawan, minamahal. Ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po na ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan no gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaligtasan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw kong pamumuhay, minamahal. Andyan na ako'y kinakabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na binibigyan ng kalakasan na physical na pangatawan. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa pinansyal, physical at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na talagang
ang Diyos ang ating kailangan sa ating buhay sa lahat ng oras. Ang ating beloved kapatid talagang nasa gitna ng kagipitan na talagang sa ating buhay talagang wala tayong ibang aasahan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa ating pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos kahit saan tayo pumunta. Nariyan na ang mga anghel ng ating dakilang Diyos ay talagang nandyan na talagang nauna na sa atin. Kaya tayo ay ilalayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dyan na po natapos mga minamahal ang mga pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa. May mabuting mangyayari, mayroong ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved na mga awit. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord.
salamat sa iyong napakatamis na presensya na palagi pinadama sa amin. Sabi na kami po'y makasalanan. Patuloy mo kami pinapatawad. Dakilan mo pagpala namin, Ama. Diyos na mga pangyarihan sa lahat, sa pangalan ni Jesus. Wala kaming maigaganti, mahal na Panginoon, kundi pasalamatan ka, awitan ka, luwalhatiin ka. Ipaabot namin ang aming taos sa puso at marumdum na pagpapasalamat, pagluwalhati at pagsamba. Kaya sa hapong ito, minsanan pa kami dumalangin, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Sa mga kapatid namin na hindi pa nakaramdam ng banal na presensya, kabagan, mahal na Panginoon, ibuhos mo na masagana ang iyong Santong Espiritu sa aming kalagitnaan. Habang kami sinasaway, Ama, di mo nahadlang cast out in the mighty name of Jesus. And anoint this last song, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord.
God bless you, choir. Maraming salamat po muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah sa hindi masayod na pagkalinga sa atin. Palagi siyang nariyan maminamahal upang tayo aliwin at hindi tayo nabibigo sa ating pong pagdalo dahil talagang ang ating mahal na Panginoon ay sagana sa kanyang pagpapatawad. Amen? Amen. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay at sumigaw ng praise the Lord. God bless you, choir. God bless you, maminamahal. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating banal na gawain. Narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. At sa kabila ng alam na po natin lahat ito, ngunit paulit-ulit po nating nire-remind para wag nating makaligtaan isang mapagpalang hapon ang pinapabot sa lahat ng mga anak ng Diyos, sa ating minamahal na mga kapatirang baguhan. And we give double honor and respect to our dearly beloved Pastor Will Distrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved